Welcome back to MadMods PC Modding. It's your boy Mikey. And today, titingnan natin ang isa sa pinakabagong case ng RAKK Gears at ito ay ang Haliya-MATX in white. Out of the box, ang sukat niya ay 15.74 inches na length, 8.8 inches na width, at 16.4 inches na height. Yung front panel niya ay gawa sa mesh, meaning maganda yung airflow. Mas gusto ko din yung front panel design nito kaysa sa Huna 2 dahil wala yung parang bilog-bilog na fan grill sa likod ng mesh na front panel. Wala siyang magnetic dust filter sa harap pero madali naman siya kalasin for cleaning. Pag inalis mo yung front panel, andun yung mounts mo para sa fans. Pwedeng tatlong 120mm fans or dalawang 140mm. Sa radiator naman, pwede ka mag-mount ng 240mm or 280. Pwede sanang 360 kaso lang walang cutout yung power supply cover para malusot mo siya doon sa loob. Dito naman tayo sa top ng case kung nasaan yung power, reset at LED button para sa RGB ng front panel. Single USB 3.0, dalawang 2.0, mic at headphone ports. May magnetic dust filter sa taas. Pwede mag-mount ng dalawang 120 or 140mm fans o di naman 240 or 280mm na radiator. Yung tempered glass side panel ng case ay may kapal ng 3mm. Meron siyang black borders sa gilid. Wing door siya, meaning naka-hinge, tapos magnetic din. Nagustuhan ko din tong kapirasong tela na pwede mong hilahin para madaling mabuksan yung side panel. Good job, RAKK Gears! Sa loob naman ng case, yung mga standoff ng motherboard ay nakakabit na. May malaking butas din yung motherboard tray para madaling mag-install or uninstall ng CPU cooler, kung saan pwede ka mag-mount up to a maximum height ng 6.29 inches bago siya tumama dun sa tempered glass side panel. May rubber grommets yung cutout holes for cable routing. May dalawang SSD mounting option din sa loob next to the motherboard tray. Yung power supply cover ay built-in. Perforated siya, meaning may maliliit na butas. Pwede ka rin mag-mount ng dalawang 120mm fans sa ibabaw ng power supply cover. At meron siyang cutout para ma-flex mo yung power supply mo. Diba? May 4 na PCI slot yung case. Yun nga lang, hindi siya mounted using screws. So, kailangan alisin na natin yan bago mag-mount ng motherboard sa loob ng case. Lastly, ang max VGA length o yung haba ng video card na pwede mong ilagay sa loob ng case ay 13.77 inches. Punta naman tayo sa likod ng case. Nandito yung mga cables para sa front I/O. May kasama ng velcro straps for cable management. Salamat, RAKK Gears. Ang space naman for cable management ay nasa 0.80 inches. So, normal size yan para makapag-route ka ng cable sa likod. Andito rin yung hard drive cage kung saan pwede ka mag-mount ng dalawang 3.5-inch hard drive. May dalawang thumb screws sa ilalim para ma-unmount mo yung cage kasi walang hard drive tray. Sa presyong 2,095 pesos, napakagandang MATX case nito. Lalo na kung di ka naman gagamit ng 360mm na radiator at conservative ka sa space ng tower mo. Kung meron man akong gustong baguhin dito sa case, siguro yung cutout dun sa bandang harapan ng power supply cover. Kasi kung sapat sana yun para makapagpalusot ng 360mm na radiator, mas magandang cooling option yung mabibigay mo sa CPU mo. Isa pa sa nagustuhan ko dito sa case na to is yung finish ng pintura. Medyo textured siya at flat white compared dun sa glossy white finish. Para maiba lang. And that is it para sa ating overview. Sana nakatulong to sa inyo. And if it did, please share it sa mga friends nyo na naghahanap ng bagong MATX case. Let me know what you guys think about this case in the comment section. Para naman dun sa actual build, abang lang tayo ng konti kasi naghihintay pa akong dumating yung computer parts na gagamitin natin para dito. Please subscribe to this channel. Maraming salamat.